ito. Labasin kita. Magkaano kayo? Sige. Hello guys, akala ko damo lang ang kinakain ng kambing. Hindi rin pala. Nag-aano ako eh. Kahit kanin sila oh. Ayun oh, ang galing oh. Kanin yan kuya? Oh, akala ko damo lang. Pwede rin palang kanin. Kanin na yung tira-tira sa mga restaurant. Ayun po oh. Ang galing-galing naman po. Tara, magpakain po tayo ng kambing, mga guys. Ayun oh. Nauhaw na sila, kuya. Kambing. Akala ko damo lang. Akala ko makain din pala sila ng